So ayan, magandang good afternoon sa inyong lahat mga madam sir, mga boss, mga lods, mga lodi. Another property po ulit ang ibablog po namin sa araw na to. Dito pa rin po sa aming hometown, bayan po ng kuya po. At itong property na to ay eh, dalawa po sila kaya paghahaluin ko na lang dahil magkatapat naman po sila pero magkaiba yung kanilang uh, sukat at syempre magkaiba yung kanilang presyo. So unang-unang property na ipapakita ko sa inyo. Ito po, 5,000 square meter. Simula po dito, diretso po yan. Ito pong 5,000 square meter po nito na nasa mga ano daw po? Nasa mga 20 daw po yung kanyang um, uh, At ang presyo po nito ay 2 million. Nakaalong cemented road po siya. Ayan. At uh, malapit lang din po ito sa uh, National Road, sa National Highway. Mga kalating kilometro po siguro o baka wala pa. At ito nga pong property nito ay mahaluwang yung frontage. Siguro. Simula doon, sa poste kanina na tinuro ko hanggang dito po. Nasa mga 40 to 50 meters po siguro yung kanyang entrada. Estimate lang naman po yon So kailangan din pa rin i survey in case po na kayo po makabili. Yan, dito po. Ang ganito po eh. Estimate lang po. So, pasensya na po at hindi ko mapasok dahil masukal. <laughs> Madamo. Maninis po ba yan? Kasi pasokin pa rin tayo, kung pwede dyan. So, try po namin puntahan dun sa Makikidaan okay, lang po kami sa bilang property para at least maipakita ko po sa inyo bandari, bandari. yung ano niya, yung uh, loob ng property. Dito sa party kasi sa harap, masukal po kasi madam mo pero sa bandang gitna siguro o bandang likod uh, malinis po sabi ni tatay dahil si tatay po ang tatay kayo po nag, ano dyan, nagbabantay na, ay, nag nag sila po yung nagkukontata sa spray, ito, spray too, oh. ah, spray nyo po yung mga yan oh, so dito po ay ah, oh, malinis nga po dito medyo madamo lang din pero at least uh, mapapasok natin kahit paano dito sa part kasi neto ay madamo siya so ang layo po natin sa town proper simula dito sa property sa mga 3 km po siguro o higit pa po, po doon sa triplex flex uh, exit anaw uh, mga 50 minutes driving sa Manila mga 3 hours po ang driving Ayan, doon so, dito malinis nga po pala dito. Pero may mga damo lang din at least hindi kagaya doon sa harap na makakapal. So, kung sakaling kayo pumakabili ay ganun po ang gagawin natin. Um, ipapalinis na lang po natin, ipapakontrata natin sa mga tao po namin para at least makapagbigay po kami ng trabaho. Pero ito nga po si Tatay, um, nangontrata po siya ng uh, ayun po sa pag-spray kaya meron na po tayong uh, ah, pwedeng ah, kausapin para in case na ipa-spray nyo po yung manga, mga mangga po niya yan, eh? ay siya na lang po mag-spray hanggang sa banda tay? Disympa. ay oh mahaba Disympa. ah spray nyo po yung mga yan buti tayo hindi sila nasira sa ulan eh, nasa, na, nangangalaga nangangalaga sa bagay sa sabag, may pa ano naman yan so hanggang dyan sa tayo sa may ano na yan sa mangga na yan ay, yung bakod. Pero yung mangga kasama pa rin yung mangga. Yun, hindi na. Ay, labas na ng bakod yan. Ah, labas ng bakod. Okay. Dito ang uh, boundary. Sa so, yung boundary tayo? Dito, dito dumaan. Mm. Ah, okay. So, hindi na kasama to? Dito, dito. Oh, hindi na kasama sa property po yan. Ibang property. Ah, ibang property na yan. So, dito pala. Sorry. I yan ang kano. Oh. Okay. Tapos, tayo. Sa na yung bakod. Saan pa Sa doon? Saman doon pa? Ay, tatlong linya. Ah, tatlong linya. O, oh, tatlong linya ng mangga. Okay, so ito yung unang linya ng mangga, pangalawang linya ng mangga at pangatlo. So yun na yung boundary sa pangatlong linya to po, sabi ni tatay. At uh, kalating uh, iktarya, mahigit, mahigit. mahigit, mahigit kalating itaria. Ilan yung kayo titulo tay? Ilan yung titulo niya? Oh, okay. Mas malit yung Okay. So, mahigit kalating hektarya daw po ayon kay tatay. Yung nakalagay sa title niya. Yan. So um, Ipapakita ko naman po sa inyo yung uh, Pangalawang property na Katapat din po nito Kaya pinagsama ko na lang para At least iisang ano na lang po ito So yung sa kabila naman po na property Ipapakita po isang ektarya lang po yung uh, Precio po yata is 3.5 O 3.5 yung presyo po niya Isang ektarya pero manggahan din po yun Mga ilang manggahan yung kabila tay? Sa yun? Mas maliit ka na yung manggahan nasa sampu daw yung ganyang mangga pero nakaalong cemented road naman siya so puntahan natin so ayan po uh, ko lang pagkuha at yun na parang uulan naman na yata umuulan naman na so itong property naman po isa hektarya simula po dun sa posti po na yan diretsyo na po yan at hanggang dun sa may posti po doon yung saan na ako nag mag vlog kanina andun po yung uh, na naman po niya So ito po yung isang hektarya na iba namang property to pero magkatapit nga lang po. Uh, pero ang presyo po nito nasa 3.5 at uh, manggahan din po. Nakaalong cemented road siya. So dito sa part na ito, uh, medyo mas malinis po ito kaysa dito sa kabila. Kaysa dito sa kabila medyo ayun, masukal nga po. Tapos dito po, uh, masukal din naman pero hindi naman po gano'ng kalakihan yung mga damo niya. Kaya at least, um, uh, ano po ito, maganda rin po ito pang uh, residential farm lot ayan puro mamimili na lang po kayo kung itong 5,000 square meter o itong 1 hectare po itong 5,000 square meter po ang presyo nga po niya 2M at ito naman po ang presyo ng property na ito naman po ay at uh, 3.5M naman po sabi la ayan so uh, ano pa kaya po kayo pakita to sa pinaka loob niya pero try ko na lang po ano, uh, yung ibang part dahil yun nga po medyo muulan naman na. So yung mga mangga same lang din grafted. tas yung mga edad niya, sa, mga 20 years po siguro. Ayan. At pwede kayo magkalaga ng baka. Gaya po dito, may alaga silang baka. At hanggang, hanggang pa po yan eh. Ayan. At medyo maputik naman na dito. So mag-schedule na lang po kayo ng viewing para in, mas maganda po makita niyo ng personal at syempre mas maganda rin po para makapag-decide po kayo kung ipapurchase nyo yung property ayan po may mga ibang ano kasi may mga ibang mangga namatay pero ibang property na yun eh. bas sabi naman dati kanina baka yung sampu daw baka may namatay na doon kaya pero ang sabi naman po sa amin sampu daw yung mangga sa so, hectare po ito na uh, manggahan uh, at title property din naman po ito, ito mga pinakita po namin sa inyo sarang to puro mga titulado tsaka yung nga po sabi namin puro mga title property yung mga binibenta po namin uh, hindi po kami kum, hindi na po kami kumukuha ng ano ng tax take o kaya rights kasi ayaw uh, po namin magka problema so mas maganda titulado right extrajudicial man yan at least may title po siya Mag magagawa na lang po ng paraan yun so hanggang dun pa po yan Taasin po Yeah. Ang shape ng property, uh, rectangle po na pahaba. Ganun din po, rectangle na pahaba. <laughs> so rectangle po ganun po sa kabila, rectangle din po sa kabila. Mahaba po. Ayan. So hanggang dito po muna. Please follow and subscribe para sa ibang mga property pa po na ibablog po namin. Uh, thank you sa support nyo sa amin, sa aming na uh, vlogs. Sa... Uh, at sa aming uh, team sa team realtors po please uh, support ah uh, support please so, support nyo po kami and then mag join po sa aming group sa team realtor lot listing group para makita nyo po yung ibang mga pinopos po namin mga property po doon so hanggang dito po muna at maraming salamat po sa inyo lahat at God bless po